Starbucks. Ano Starbucks? Bakit ko naman? Here. Kasi may double chewy ko. Ha? Hawakan mo na lang kaya yung ano.
Si Ray naman yung ano mo yung request. Kaya din siya. Sige na, Mamaya, wait lang. kota na tayo, Ray. Ano po kayo? Reset mo na. Ang dati na Atish!
O yan. Ganda lang